Hello guys, ayan. Good evening. Summer Mix Vlog, ayan. Good evening. Ayan, teka muna ha. Wait lang guys ha. Si Ronin Mahika. Good evening. Thank you so much for coming. Wait lang guys, wait lang. Wait a minute. Ayan, good evening. Happy New Year. Ayan, Ronin. Ayan, thank you so much. Happy New Year din. Happy New Year too. Ayan, taong grasa. Happy New Year po sa lahat. Ayan, si Rexon, Sangma. Ayan, Happy New Year. Same to you guys. Happy New Year. Sisi Koy Halia, thank you so much for coming. Si Ronin Mahika ba? Ayan. I give you moderator. Ronin Mahika. Wait lang. Ayan, may motor ka na. Si Golden Family Records, ayan. Good evening. Thank you so much for coming, Golden. Si Golden Family Records, ayan. I give you moderator, Golden Family Record. Thank you so much for coming. Si Life Obria, hello. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Life Obria. Uy, may paputok pa. Opo, nagulat ako. Ayan guys, magandang gabi sa atin lahat. Ayan, may moderator ka na rin, Andrea. Thank you so much for coming guys. Ayan, Happy New Year sa atin lahat. Maraming salamat. 20CH, good evening. Mega love shout out 20CH. Aliyah, Sisi Koy. Ayan, thank you so much for coming, Aliyah. Life Obria, thank you so much. Taong Grasa, thank you so much. Ayan, Love is Sky Mix Vlog, thank you. Ayan, si Golden Family Record, hi friend, hello. Already done to my moderator, Golden Family Record. Si Ronin Mahika, meron na rin to. Ayan, you're welcome. Ayan. Wait lang nga, ayusin ko lang guys yung aking Ma'am Astrid, good evening. Ayan, para Summer Mix Vlog, hello, thank you so much Sisi Koy, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Puntaan kita, Summer Mix Vlog. Maraming salamat sa iyo, Sisi Koy Summer Mix Vlog. Thank you so much for coming. Maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Nasaan na ba yun? Bakit nawawala? Bakit nawawala si Sisi Koy Summer Mix Vlog? At dito sa kabila wala. Agoy, teka, wait lang guys ha. Ayan, maraming salamat. Ano nangyari? Bakit dito sa kabila hindi ko makita? Anong meron? Minumurto ata ako. Kala ko na-mute ako, host. Ako pala, nakamute. Nakamute ka ba? Ayun, dito pala ako. Ayan, Sisi Koy Summer Mix Vlog. Dito na ako sa iyong bahay. Ayan. Dito ako sa Yummy Pork This Lechon Paksiw. Ayan. 1 minute and 12 seconds, Sisi Koy. Agoy, teka. Ayan, playing ka na. May ads ka pa, Sisi Koy. Summer Mix Vlog. May ads ka pa. Ayan, si Taong Grasa, ikaw ang napapalahos. Nagtago.
Tago muna ako kasi medyo, medyo haggard si host dahil kagabi walang tulog. Kaya medyo nagtago muna ako ngayon. Okay lang yan, para ma-miss nyo naman yung mukha ko. Ayan, sisikoy na may ads ka pa, Summer Mix Vlog. Ayan, may ads ka pa ikaw. Ayan, may galap shoutout sa lahat ng nandyan. Thank you so much. Ayan. Happy New Year guys, sa ating lahat. Happy New Year's. Ayan, playing ka na, sisikoy Summer Mix Vlog. Ayan, naka-play ka na. Aliyah, thank you so much, sisikoy Aliyah. Ayan. Kumusta ang New Year nyo guys? Happy ba ang lahat? Sino ba dito yung nag-celebrate ng sino ba dito ang nagsalubong sa 2014? Si Kuya Lia, ayan, how's my New Year? Happy sis, nagpaputok ako, agoy pastilan. Anong klaseng paputok ba ang ginawa mo taong grasa, agoy pastilan ka talaga? Baka naman yun siyam na buwan ng paghihirapan. Ayan, Life of Ria, thank you so much, ayan. Life of Ria, I go to channel, ayan. Sisikoy Summer Mix Vlog, ayan, dikit ko na sa'yo itong ipinang-play ko sa'yo, Sisikoy, ha? Hindi pa to dikit sa'yo. Buo pa naman daliri. Ayan, Life of Rhea, I will visit to your channel. Buo pa naman daw yung daliri. Ay, nako, buti na lang buo pa yung daliri mo, ayan. Life of Ria, I'm here your house, ayan. Playing on your video, 1 minute and 39 seconds sa Life of Ria. God Wally Dance, ayan. 1 minute and 39 seconds. Life of Ria, playing your video. Si Kuya Aliyah, thank you so much. Grabe ka, idol taong grasa. Akala ko kung ano na yung pinaputok mo. Mali pala yung iniisip ni host. Ayan guys, ayan. Kumusta yung New Year ng iba dyan? Ayan. Dan Olbel Summer Mix Vlog from Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Pakibalikan na lang guys. Bahala na kayong magbalik sa mga dumidikit sa inyo dyan. Ha? Bahala na kayong magbalik guys. Ayan, still playing ikaw, Life of Rhea. Tawa tuloy si Kuya Summer Mix Vlog. Akala ko talaga kung ano na yung pinaputok Akala ko balloons Akala ko yung pinaputok ni taong grasa kagabi. 9 months na paghihirapan 9 months talaga. Delikado yun. Ayan, Loving Sky Vlog OTW from Summer Mix Vlog. Ayan guys, thank you so much. Dan Aliyah from Taong Grasa. Ayan. Si Kuya Aliyah, already done to you, Taong Grasa. Ayan, Dan Pulwats na si Life of Rhea, thank you so much, Life of Rhea, and then I give you +1 banana, Life of Rhea, thank you so much. Ayan, like done. Ayan. Unahin ko muna. Taong grasa, unahin ko muna si Kuya Aliyah ha. Unahin ko muna bisitahin yung Si Kuya Aliyah, I will go to channel. I will visit to your channel, Aliyah. Ma'am Astrid, ayan, next kita dito, Ma'am Astrid.
Aliyah, playing on your video 5 minutes and 10 seconds. Aliyah, sisikoy Aliyah. Yan, diretso ko Ma'am Astrid sa ano mo, sa main channel mo. You're welcome, sisikoy Aliyah. Ang sabi, Aliyah, Kidinoy, ano ba yun? Comment, check, ma'am, ayan, from Rexon Sangma TV. Thank you so much, Rexon. Ma'am Astrid, part 2. Ano ba to? Part 2 migrant Christmas party in Brunei. 4 minutes and 22 seconds, Ma'am Astrid. Ayan, may ads ka pa, sis Astrid. Ayan, Aliyah, still playing, Aliyah. Rexon, okay, from Aliyah. Ayan, taong grasa. Maraming salamat sa iyo dyan. I-next kita dito kay Aliyah. Ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-thumbs-up sa ating live, pasuyo naman guys. Di talaga ako naharang sis. Ayan. Hindi ka ba naharang? Lumabas ka ulit. Eh kasi dito sa akin, sa dalawang cellphone ko, nung nag-open ako, may harang. Baka mabait sa'yo si Lolo, kaya hindi kayo naharang. Sisikoy, Summer Mix Vlog. Ayan. Dan Olbel, my friend, Life of Rhea. Ayan. Baka nga po. Oo nga. Kasi nag-open ako sa akin, meron. Ayan. Aliyah, still playing. Hello, friend. Ano to? Like Karo. Ano ba yun? Hello, friend. Like Karo. Ayan. Thank you so much, Rexon Sangma TV. Thank you so much. Ayan. Dan Olbel, si Summer Mix Vlog. Thank you so much, Sisikoy Aliyah. Ayan, playing ka na, Sis Astrid. Ayan, naka-play ka na. Wala na yung ads, tapos na. Ayan, thanks si Summer from Taong Grasa. Taong Grasa, next kita dito kay Aliyah. Ayan, makipagkikitan ka muna dyan, Taong Grasa sa baba. You're welcome, Sis Astrid. Daming cellphone ni host. Kukuti nga lang eh. Kulang nga eh. Pagka, welcome, Loving Sky from Summer Mix Vlog. Ayan guys, maraming salamat. Pag nagkakasabay-sabay eh, natatambakan ako ng, ipi-play. Ayan, maraming salamat guys sa 5 million people in the house. Maraming salamat. Happy New Year. Unang araw ng 2024. Ayan. Palakpakan naman natin ng 2024. Kumusta ang pagtalikod ng 2023 sa inyo? Masaya ba? Ako parang hindi ko ramdam. Wala lang. Wala lang. Napuyat lang kagabi. Ayan. Kasi nag-intay kami ng putukan, nanood na lang kami, nag-video na lang, binidyohan yung mga nagpapaputok. Done connect all bell, Aliyah. Ayan. Sisikoy Aliyah, already done connect to your Loving Sky Mix Vlog. Please return, Sisikoy. Good night, friend. Ayan. Rexon Sangma, ayan.
Matutulog na si Rexon Sangma. Rexon Sangma, thank you so much. Hindi ko pa siya nabisita. Ayan, done full watch na si Kuya Lia. Done full watch on your video si Kuya Lia. Thank you so much. And then next kita dito, Taong Rasa. Aliyah, done connect. Nandiyan pa ba si Aliyah? Si Kuya Lia. Ayan, Taong Rasa, dito na ako sa bahay mo, Taong Rasa. Dito ako sa GMC B8, ano ba to? Basta yun na yun, Taong Rasa. Ayan, playing ka na. 6 minutes and 35 seconds. Sisa Street, malapit ka na mag-full watch Sisa Street. Ayan. Walang pagkain dyan, host. Meron. Ano gusto mo? Meron pa akong macaroni salad dito. Meron pa akong spaghetti. Anong gusto mo? Sabihin mo lang. Ayan, Sisa Street. Full watch ka na. Ayan, maraming salamat, Sisa Street. Ayan, pang 67 thumbs up. Hindi na ako mag-comment, Sisa Street. Sige, mag-comment na pala ako. Nandito na rin lang ako eh. Ayan. Good evening. Ayan, si Sir Bongski. Sir Bongski, long time no see. Taong Rasa pisot, may kalab siya sa'yo. Kako sa bahay ko, walang pagkain, pasensya na po. Puro kanin ang andyan. Ganun ba yun? Wala kang ulam, kawawa ka naman. Ito si Sir Bongski, papasok pa lang eh. Ayan, si Kagilok, ano ba yan? Tama ba? Kagilok, thumbs up idol. Thank you so much sa iyo, Kagilok. Ayan. Agoy, sabi ni si Chris Summer Mix Vlog. Ayan. Ano pang Kagilok? That connect all bell, Taong Rasa, from Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Summer Mix, may kalab shout out sa iyo from Bongski. Ayan. Idol Bongski, kumusta? Happy New Year! Ayan, si Kuya Lia, thank you so much for coming again. Thank you so much. Idol Taong Rasa, galing ako sa bahay mo, dating dikit na tayo, sabi ni Sisikoy Summer Mix Vlog. Ayan, galing pala siya sa bahay mo, Idol Taong Rasa, hindi mo na malayan, nakita na tuloy ni Sisikoy Summer Mix Vlog yung kaldero mo na wala kang ulam. Wala kang kaalam-alam, nakita na tuloy ni Sisikoy Summer Mix Vlog. Ayan. Halika dito, Taong Rasa, may sisig, calamares at hard drink dito, sabi ni Sir Bongski. O, ayan. Punta ka raw kay Sir Bongski. Ayan. Kuya Lia, thank you so much. Hello po, Kuya Bongski, mag-love shout out. Ayan, from Taong Rasa. Maraming salamat dyan sa inyong dalawang makulit. Thank you so much. Yan, sino ba yung mga nagpuyat dyan kagabi? Nakagaya ko, inabot ng alauna, gising pa rin. Ayan. Pahingi, hard drinks. Yan, Sir Bongski. O, bigyan mo rin siya, Sir Bongski. Paliparin mo na. Ayan, Taong Rasa, playing ka pa din.
Dan Dikit Ulbel, Bongski Mix Vlog from Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Sir Bongski, pakibalikan na lang si Loving Sky Mix Vlog. Ayan. Ayan, Loving Sky, dito na ako sa bahay mo, Loving Sky. Oh, ito ba yung main channel mo, Loving Sky? Ito ba yung main channel mo? Loving Sky, nandyan ba ikaw? Ito ba yung main channel mo? Aspar, ayan, Aspar, may galab shoutout. Thank you so much for coming, Aspar. Ayan, good evening. Bakit medyo ba yan? Bakit 107 lang at saka dadalawa yung video niya? Ayan, Happy New Year, Aspar. Ito ba yung ano niya? Ito ba yung mini ni Loving Sky? Sige, dito na ako sa dito na ako sa, pero may ads na siya, oh. Tingnan mo, oh. May ads na yung video niya, oh. 107 yung niya, yung subscriber niya. Oh, nilagyan na ng ads ni Lolo. Grabe talaga to si Lolo. Oo, ano sa'yo, Summer Mix Vlog? Jill or Alfonso? Host, may ubi. Aliya ka dyan, may dala ako, daging dunia. Bongski talaga. Kikita sa dyan, host. Oo nga, sis Astrid. 20 Wheels, good evening, may galab shout out. Kaya nga sis, ganyan ginagawa ni Lolo. Yan eh. Ay sis Meow, hello. Ayan, si Kuya Meow, teka lang ha, bibigyan kita ng jacket ha, wait lang. Nakaano lang yung aking panjacket ko. Kuya Bongski, dan dating dikit, salamat host. Ay, salamat, ayan, wala palang host na nakalagay. Si Kuya Meow, wait lang ha. Agoy, sana all Sir Bongski, di ako na iinom, hehe, joke lang. Papaliparan ka talaga ni Sir Bongski ng ng gin bilog eh. Ayan. Sis Astrid, may galap shout out from Meow. Ayan. Si Kuya Meow, wait lang ha. Ayan, ayan, full watch ka na taong grasa. Magtamsak na ako sa'yo, ayan. Hindi na ako nag-comment taong grasa ha, kasi sinindya ko ang na-view sa'yo. Pagka yung main channel ko, nagko-comment ako. Ayan, Sir Bongski, dito na ako sa iyo, Sir Bongski, sa bahay mo. Ayan, si Kuya Meow, wait lang, si Kuya Meow ha, jajakitan kita, wait lang ha. Eh, bakit ba ko kay Sir Bongski? Bakit ba? Sir Bongski, wala ka pa rin upload 2024 na? Sir Bongski, dito muna ako sa shorts video mo, Sir Bongski, kasi yung mga na-play ko na yon. Ayan, unang play ko sa iyo. Ayan, sa shorts video mo muna ako, Sir Bongski, mag-focus ha. Ayan, unang play sa'yo ha. Kasi paulit-ulit ko nang na-view yung mo. Ayan, Loving Sky. Nandiyan ka pa ba, Loving Sky? Ayan, full watch na ikaw. Pang 74 thumbs up ako sa'yo, Loving Sky. Ayan, tingnan ko mamaya nga dito kung dikit na yung mga ninja ko sa'yo, Loving Sky, para madagdagan yung bahay mo. Baby pa pala. Alam ko, hindi ito yung niya eh. Ayan, si Kuya Meow, ayan. Jacketa na kita, si Koy, ayan. Maraming salamat sa iyo, si Kuya Meow. Ayan, mag-jacket ka na, si Koy. Ayan, unang play ko sa iyo, Sir Bongski. Pangalawang play ko, Sir Bongski, sa short video mo. Ayan, dito sa may pamangkin, may Little Marimar, ayan. What? Summer mix yan ay very good talaga, sabi ni Sir Bongski. Ano na naman yon? Ayan, Sir Bongski, pangalawang play ko sa iyo sa mo ha, sa short video mo. Ayan, tapos na. Pangatlo, dito ako sa Drinking Alone. Ayan.
Ayan, may jacket ka na si Kuy Meow. Alan Cargolio, ayan, may galap shout out, Alan Cargolio. Magbaba ka nga ng bahay mo, ano, ibaba mo nga yung bahay mo. Ano tawag dito? Loving Sky, magbaba nga ikaw ng bahay mo. Para maipin natin at na madagdagan yung ano mo, yung bahay mo. Ayan, done to you, Aliyah, from ano, Loving Sky Mix Vlogs. Ayan, may galap shout out sa iyo, Alan K. Oh, hindi Alan K. Ano ka ba? Alan Carbolio yan, Sir Bongski. Ayan, pang-apat na play ko sa shorts video mo, Sir Bongski. Dito ako sa Oh My Pinakbit Yummy. Ayan. Ayan, maraming salamat si Kuy Meow sa pagsilip sa aking live. I-next kita dito si Kuy Meow. Ayan, Sir Bongski. Ayan, full watch. Apat na shorts video mo. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Bongski. Ayan, dito ako si Kuy Meow sa ano mo, sa bahay mo. Mag-go to channel na lang ako. Ayan, dito ako sa 2BK, ano ba to? 2BK, we were in love. Ayan, 4 minutes and 19 seconds. Si Kuy Meow, playing ka na. Ayan, may ads pa ikaw. Tagilid muna natin ng konti. Aliyah, thank you so much. Nagbaba ng bahay si Alan, nakita ko. Where are you, Alan? Ayan, Alan, makipagdikitan ka dyan muna sa baba. Dikitan mo yung mga nandyan. Ayan, si Kuy Meow, dikitan mo yan. Kung di ka pa dikit sa kanya. Ayan, si Sir Bongski, si Loving Sky Mix Vlog. Ayan, dikitan mo yan sila. Makipagdikitan ka dyan. Ayan, playing ka na. Si Kuy Meow, ayan, playing ka na. Ayan guys, pasuyo sa ating nakapin. Summer Mix Vlog, salamat. Daming pagkain sa bahay mo. Nabusog ako. Galing, galing ka ba doon? Grabe ka. You're welcome, Sisi Kuy Meow. Maraming salamat din sa iyo sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Ayan, idikit ko na sa iyo, si Kuy Meow, itong pinamplay ko sa iyo. I-full watch ko muna yung video mo. Ayan, 4 million people in the house, maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat dyan. Alan Carcolio, makipagdikitan muna ikaw dyan, idol, sa baba. Ayan, Summer Mix, salamat. Nabasa ko na pala yun. Dapat kumuha ka ng pagkain, taong grasa. Nilagay mo sana sa jacket mo.
Ayan, Dan, Olbel, Meow, and Friends TV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Loving Sky. Magbaba ka ng bahay mo, Loving Sky, para maipin natin. Ayan guys, palablab naman sa ating nakapin, sa mga hindi pa dikit kay Alan Carbolio. Ayan, lablabin natin si Alan. Tulungan nyo guys si Host, ayan. Ayan, Alan, dito ako sa bahay mo, Alan. Ayan, short video lang pala siya. 13 minutes, ayan. Plus 1 banana ka, ano, Alan Carbolio. Ayan, Taong Rosa, maraming salamat. Summer Mix Vlog, ayan. Ay, hindi, si ano pala, si Loving Sky. Ayan, si Loving Sky. Alan Carbolio, dito ulit ako sa iyong ano. Teka, wait lang. Nasaan na ba yun yung link ni Carbolio ba? Sandali lang, Loving Sky ha. Tapusin ko lang si Alan Carbolio. Ayan, dito ulit ako, Carbolio, sa bahay mo. Ayan. Plus 1 banana ka ulit dito, Carbolio. Hindi na ako nag-comment. Alan, pangalawang banana. Ayan, maraming salamat sa iyo, Alan Carbolio. Si Tim, ano ba yan? Wait lang guys ha, wait lang. Excuse me. 20 Will, ay sino ba to? Ay si Idol Sonic TV, silip lang muna ho sa, nasa biyahe pa. Okay lang Idol, ingat ikaw Idol, ingat. Sige. Take your time, Idol. Ingat ikaw sa pagdadrive. Ayan, wait lang guys ha. Sino ba tong si si Team It's AG. Ayan. Team It's AG, I give you moderator. Thank you so much for coming. You're welcome po, Ma'am Summer Mix Vlog. Ayan. Salamat, Idol Taong Rasa. Ayan si Tony. Ano ba to? Si Tony Pointer Dexter. Point Dexter pala. Sorry. Good morning. Love you too, baby only. Agoy. Thumbs up gan host. Maraming salamat, Idol Son ha. Si Katiana Vlog. Hello, Katiana. Thank you so much. Ayan, sige lang si Kuy Summer Mix Vlog. Sleep na ikaw. Kasi kanina, di ba sabi mo, masakit ulo mo? Sleep na ikaw. Ayan, si Kuy Meow. Full watch na pala ikaw, si Kuy Meow. Ayan, mag-thumbs up ako. And then, dikit ko na sa'yo to, si Kuy Meow ha, na pinamplay ko sa'yo. Ayan, maraming salamat sa'yo, si Kuy Meow. Ayan, dandikit, Olbel, Alan, Carbolio. Sabi ni Loving Sky Mix Vlog. Ayan, Katyana Vlogs. Ayan, bigyan kita ng moderator, Katyana. Ayan, thanks sis Meow. Ayan, itambay ko lang si Pico, sis Han, tulog na. Oo, sleep na ikaw si Kuy. Okay lang ako, sleep na ikaw kasi kanina di ba sabi mo masakit mata mo ay ulo mo. Sige, sleep na ikaw, okay lang ako. Sorry host, now lang ako nakasilip. Ulit kasi lumipat ako ng site. Okay lang, Katyana Vlog. Okay lang yun. Ayan. Kuy Mix Vlog, sleep na ikaw dyan, Kuy ha.
Pag masakit ulo, kulang yan sa tulog. Ganon din ako minsan. Ayan, saan natuloy ako? Naligaw na ako. Ayan, dito na ako. Sino pa ba hindi ko nabisita dyan? Dito na ako sa'yo, si Alan Cargolio, daan na ako sa'yo. Si Loving Sky na lang. Hindi pala si Loving Sky kanina kaano to sa akin eh. Ayan, dito na ako kay Katyana. Katyana Vlog, dito na ako sa bahay mo. Ayan, social media. 1 minute and 37 seconds. Katyana Vlog. Ayan, dito ako sa social media mo. Ayan, maraming salamat. Tingnan ko kung dikit na to kay Summer Mix Vlog. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Ang dikit na ako sa kanya. Aliyah, thank you so much, si Kuya Aliyah. Guys, pasuyo naman sa ating nakapin guys, kasi baby pa yung bahay niya. Hingi lang ako ng konting suporta kaya sa inyo guys, si host. Para sa ating nakapin at napakaliit pa ng kanyang bahay. Ayan, pasuyo naman guys. Sa mga hindi pa dikit sa kanya, pasuyo naman. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nandyan sa baba. Ayan, connect to each other guys. Ayan, dito ako ngayon sa Binyan, Laguna. Talaga, I see. Ano ginagawa mo dyan? Idol Son X. Ayan, ipin ko nga si Idol. Ayan guys, palablab muna pala kay Loving Sky. Kasi kawawa naman ang late pa ng bahay niya. Ayan, dan full watch na sino ngayon naka-play ko dito? Wait lang guys ha. Sino ngayon naka-play ko dito? Ay, si Katyana. Katyana, full watch na ikaw. Ayan, plus 1 banana ka sa akin, Katyana Vlog. With bell button yan ha, Katyana. Ayan, playing ka na, full watch ka na. Ayan, Idol Son X, ayan, ipipin kita nga, wait lang. Sisikoy G-Shop, thank you so much Sisikoy. Maraming salamat dyan sa iyo Sisikoy. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, ayan. Pasuyo naman ako guys, sa ating nakapin Sa mga hindi pa dikit kay Loving Sky, pasuyo naman. Ayan, Idol Son X, ayan, nakagaling na pala ako doon kay Lola kanina, Idol. Galing na ako doon kanina umaga. Bukas yung premiere nung vlog ko kay Lola, Idol. Sana nandun ka. Bukas na 6:30 PM yung yung premiere ko sa vlog ko kanina kay Lola. Dandikit Olbel, Katyana Vlog. Ayan. Guys, sa mga nadikitan ni Loving Mix Vlog, balikan na iso, please. Send to you, Ma'am G. Ayan. Sisikoy G-Shop, maraming salamat sa iyo, Sisikoy, sa patamsak at sa paharang yan. Maraming salamat. Kuya Tap, good evening. Ayan, sandali lang guys, sumilip na ako saglit sa premiere ni Nanay Owat. Naka-premiere siya. Ma'am Nets, tambay lang ako kasi mahina signal ko ngayon. Sige lang, okay lang, sige lang. Ayan, Sisikoy Vic, ayan, may galap shoutout Sisikoy. Maraming salamat sa iyo, Sisikoy Maribik. Ayan, Sisikoy Vic, abangan mo yung vlog ko kay Lola bukas. Naka-premiere siya, Sisikoy Maribik. 6:30, sana nandun kayo, ni Idol Son XTV.
Maraming salamat. Ayan na naman tayo. Wala na, kinakain mo na naman ng letra. Agoy, ano ba yan? 6:30 PM si Kuy Vic, ang premiere ko para doon sa vlog ko kay Lola kanina. Ayan. Sana nandun kayong dalawa ni Idol Son XTV tomorrow. Ayan, Kuya Tap, good evening sa iyo dyan. Kuya Tap, nandyan ka pa ba? Sabay tawag eh, ano. Kuya Tap, nandyan ka pa ba? Madalang itong mapunta sa live ko si Kuya Tap eh. Hello Kuya Tap. Ayan, ipin ko na to si Idol. Oh, bakit naman ko napunta dito? Ayan. Kuya Tap, dito na ako sa bahay mo, Kuya Tap. Unahin na kita bisitahin, Kuya Tap. Ha? Mag-auto channel na lang ako, Kuya Tap. Ayan, dito ako. Salamat po sa sa papasko ninyo, mga kapares. Ayan, parang ang sarap nitong papasko kay Kuya Tap. 2 minutes and 2 seconds, Kuya Tap. Playing ka na. Maraming salamat, Sisi Kuy, sa pa-ads mo, Sisi Kuy, ha? Maraming salamat. Ayan, dalawa lang sila, diba? Pwedeng sumama, host. Sino ba? Sino ba ang dalawa lang? Sino ba yon? Iwan ko lang kayo, wakas, kasi mahina signal. Ayan, thanks, taong grasa. Ayan, Kuya Tap, playing ka na. Sisi Kuy Maribik, next kita dito kay ano, ha? Kay Kuya Tap. Ayan, mag-iwan lang daw kayo ng bakas. Kaya ano, ipipin ko si... Teka. Napunta dun sa... Hinahanap ko tuloy yung link ni Idol Son XTV na wala na tuloy. Nasaan na yun? Baka tinago nyo. Nawala. Wait lang, hanapin ko. Ito. Ayan. Maraming salamat si Kuy Vic sa patamsak. Thank you so much. Ayan, thank you so much sa 15 sa 15 viewers. Maraming salamat. Idol Son XTV. Ayan, ingat ikaw sa pagda-drive. Kumusta si Kuy Maribik? Ang New Year ninyo, guys. Kumusta nga pala New Year nyo? Sisi Kuy G, Yen, Sisi Kuy Maribik, ayan, Sir Bongski, kumusta ang mga New Year nyo, guys? Kumusta ang pagtalikod ng 2023 sa inyo? Tama ba? 2023, 2024, ako tama nga, ayan. Nandito ako, nagkain ako ng spaghetti nila G-Shop. Ako si Kuy G, kaya ayan, dan full watch na ikaw, Kuya Tap. Ayan, full watch na ikaw. Maraming salamat, Kuya Tap, sa pagsilip mo sa aking live. Ayan. Excuse me. Magtamsak ako, Kuya Tap. Hindi ako nakapagtamsak. Ayan. Maaga ka natulog, Sisi Kuy. Ayan, Sisi Kuy Vic, dito na ako sa bahay mo, Sisi Kuy Maribik. Bakit maaga ka natulog, Sisi Kuy? Hindi mo pa sinaksihan yung pagpasok ng 2024, Sisi Kuy? Ayan, Sisi Kuy Maribik, dito na ako sa iyo. Ayan, dito ako sa Lovers in Hong Kong. Ayan, 2 minutes and 18 seconds, Sisi Kuy Maribik, playing ka na. Ayan. Excuse me, kumatila lang muna ko. Kuya Tap, full watch na ikaw, Kuya Tap, maraming salamat, Kuya Tap. Happy New Year. Kuya Tap, kumusta ang New Year mo na nag-iisa, Kuya Tap? Wala akong kasama kasi, kaya natulog ako. Wala ba yung apo mo, Sisi Kuy, sa'yo kagabi? Ayan, salamat, Ma'am Nits, from Katchana Vlog. Ayan, Dan Tamsak, Sir Son XTV. Maraming salamat, Sisi Kuy Vic. Ayan.
Parang malungkot yung pagpasok ng ano kagabi, malungkot yung pagpasok ng 2014. Para lang, 2024 pala, 2014 ako ng 2014 24 na nga, ang kulit eh. Ang kulit, no? Ayan. Bukas na ako magsukli mga idol from Kachana Vlog, ayan. Ayan, ikaw bahala, Kachana Vlog, basta balikan mo yung mga dumikit sa'yo, ha? Please. Kasi wawa naman sila, lut-lut ng lut-lut pag di nabalikan. Ayan, si Kuy Vic, ayan, playing ka pa din. Ayan, si Kuy Gina, mamaya kita bisitahin, kayong dalawa ni Yen, panghuli kayo. Pang last ko kayo. Ayan, Kuya Tap, Happy New Year po, okay lang po. Ayan. Wala bang ano, Kuya Tap? Hindi kasi ako nakagala kagabi dahil nag-live din ako kagabi, Kuya Tap, hanggang 12 p.m. Nilive ko yung aking kahit nakamute lang kasi mga nagsisipag-joke dito sa bahay kaya nakamute lang. Masaya ang pasok, Sisikoy, pagkasama si Lord. Yan. Correct ka naman dyan, Sisikoy Vic. Tama ka naman talaga dyan. Kailangan lagi tayong nakasentro kay Lord. Nagsimba nga ako kahapon. Alam nyo bang late ako? Nagising ako saktong, hindi pala kahapon, tama kahapon, nagising ako saktong 5 p.m. Yung misa nag-start alas 5, dumating ako doon 5:30. Kalahatian na rin yung misa, at least umabot pa naman. Ayan, play, ay tapos full watch na pala ito si Kuy Vic. Ayan, naka-full watch na ikaw. Ay, ano ba yan? Ba't kanino na ba yung tatamsakan ko? Agri pastilan. Abay video na ng iba yung tinatamsakan ko eh. Basta ingat lang po, palagi kayo. Happy New Year po sa lahat. Ayan. Maraming salamat, Kuya Tap. Thank you so much. Ingat ikaw dyan, Kuya Tap. Sana matikman ko yung luto mong suman, Kuya Tap. Parang ang sarap-sarap. Paborito ko yan, Kuya Tap. Ayan, next ko na dito si ayan. Kuya Tap, ipag-play pa kita ulit ng isa, Kuya Tap muna. At may click naman yung video mo na pinlay ko sa'yo. Tig-isa kayo ulit ni Sisikoy Maribik. Ayan, dito ako, Kuya Tap, sa kaunting papasko para sa mga bata. 4 minutes and 29 seconds, Kuya Tap, playing ka na. Ayan, Sisikoy Maribik, ipag-play din kita ulit ng isa mamaya. Ayan, naka-play ka na, Kuya Tap, 4 minutes and 28 seconds. Para sa Sisikoy D-Chef na lang mamaya ang iuhuli ko. Yung kanyang, tatlong magagandang dilag. Si Gina Madronero, si G-Chef, si JMB, 4 pala. Ayan, si Sisikoy na lang huli ko mamaya. Ay, siya nga pala guys, pasuyo naman ang ating nakapin dyan, Hindi pa pala natin nabisita yung nakapin, pasuyo naman. Kahit hindi naririnig, kahit na-busy pa si Idol Son, nagdadrive pa, pauwi pa siya. Ayan, pa-visit naman guys. Taong Grasa, nandyan ka pa pala, hello. Ayan, silipin mo naman yung aking nakaping dyan, Taong Grasa. Please naman. Ayan, tulungan natin yung ating nakaping. Lablabin natin siya. Ayan, Kuya Tap, still playing pa rin ikaw, Kuya Tap. Ayan, 13 million people in the house. Maraming salamat. Tapos na po, Ma'am Host. Ay, ganun ba? Sorry naman. Sorry naman. Ayan, wala na akong ibang masabi kundi maraming salamat. Ayan, thank you so much. Ayan, Kuya Tap, playing ka sa pangalawang video mo. Taong Grasa, Happy New Year po from Gina Madronero. Ayan. Mainam pa to si Kuya Tap, walang problema eh. Walang stress sa buhay. Ano, Kuya Tap? Ayan, unang araw ng taon ng 2024. Sana masaya ang lahat sa pagpasok ng 2024.
maging happy sana at maging okay ang lahat. Pag ngayong 2024, ayan. Sana lagi tayong ligtas sa anumang karamdaman. Yun lang sapat na sobra-sobrang pagpapasalamat na natin sa Panginoon. Yun yung pagkaluban tayo ng kalakasan ng pangangatawan. Na wala tayong sakit. Yun lang sobra-sobra na natin ipagpapasalamat kay Lord John. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Kuya Tap. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Kuya Tap. Dan po, Sir Son X. Ayan, sabi ni Sisikoy JMB. Maraming salamat, Sisikoy. Ganon din po, Ma'am Gina. Happy New Year din po. Sana maging malusog ang inyong katawan. Ayan. Napakabait ko, Kuya Tap, po. Tingnan mo nga yan, no? Namimigay siya ng pamasko sa mga bata. Sana all, Kuya Tap. Sana naging bata na lang din ako, Kuya Tap. Para pwede rin akong pumila. Ako yung Tap. Sana naging bata na lang din ako. Para pwede rin akong pumila dyan. Laki ng TV ni Kuya Tap ko. Kuya Tap, bahay mo ba yan? Ayan. Salamat po, Sir Tao Grasa. From Gina Madronero. Yan, malapit ka na mag-full watch, Kuya Tap, sa pangalawang video mo, Kuya Tap. Happy New Year ulit. And Merry Christmas. Ayan, nahuli talaga yung Merry Christmas. Nauna talaga yung Happy New Year. Ayan, dad full watch na ikaw, Kuya Tap, sa pangalawang video mo. Ayan, pang 9 thumbs up ako. Ay, pang 5, ay 4 pala. Pang 4 na thumbs up. Maraming salamat, Kuya Tap. Ayan, dito na ako Sisikoy Gina sa'yo. Kay Gina Madronero na ako Sisikoy. Wait lang, hanapin ko lang yung sarili ko at nawawala. Nawawala yung live ni Bicolana. Nawawala yung live ni Bicolana. Ano ba yan? Ayan, Sisikoy, dito ako sa ano mo. Ay, may ang daming upload ng Sisikoy ko ha. Ayan, dito muna ako Sisikoy sa 1 day ago. 5 minutes and 30 seconds, Sisikoy. Ayan, playing ka na. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, naka-live na rin si Sis Jackie. Hindi talaga ako nadadalaw sa live ni Sis Jackie. Magkasabay kasi kami ng live. Kaya hindi ko siya madalaw. Minsan pag walang ganong bisita, dinadalaw ko doon yung ano ko, yung second channel ko, dinadalaw ko sa kanya. Kuya Tap, maraming salamat sa iyo diyan. Ayan, salamat Sisikoy. Walang ano man Sisikoy G. Happy New Year ulit sa iyo Sisikoy Gina. Andon isang sipi ko sa kanya Sisikoy. Oo nga Sisikoy G, na ano naman ako, di ako makadalaw kay Sis Jackie. Magkasabay kasi kami ng live eh. Pagka walang gaanong tao sa live ko, yun, dinadalaw ko dun yung isang ano ko, yung isang cellphone ko. Kaya lang, inaano naman niya ako, sabi niya, Sisikoy, okay lang. Sabi niya, balik ka na sa live mo para para maano mo yung mga bisita mo. Maya usap tayo, busy lang madam. Okay lang, Kuya Tap. Take your time, Kuya Tap. Papayagan siguro ako ni Kuya Tap na pumila dun sa mga bata, sa pamasko. Kuya Tap, ayan. Nasa labas lang ako, di ako pumasok, maya ako na ipasa sa kanya. Gina, nasa CR, ano ba yun? Nasa CR ka lang, sabi ni Bongski. Ano nasa CR? Sir Bongski, ano na naman yan? Ano na naman yung kaguluhan na yan, Sir Bongski, ha? Sinong nasa CR? Sinisilipan mo si Sisikoy Gina, ha? Sir Bongski, ha?
At nakikita mo na nasa CR. May CCTV ka ba dyan sa bahay ni Sisi Kuy Dina? Sir Bongski, naku Sisi Kuy Dina, mag-ingat ka, nilagyan ka pala ng CCTV dyan ni Sir Bongski. Namomonitor pala niya yung ginagawa mo Sisi Kuy Dina. Naku, agoy pastilan. Hindi, ang sabi ko kung nasa CR si Gina. Bakit inaalam mo kung nasa CR si Sisi Kuy Dina? Alangan naman pag si CR siya, sasabihin pa niya sa'yo, chat-chat ka pa niya na, Sir Bongski, pupunta ako sa CR. Ikaw talaga, Sir Bongski? Ba't may inaalam ko nasa CR si Sisi Kuy Dina? Ano ba connection nun? Ano ba yun? National Capital Region or NCR? Sa CR. Ayaw ko sa'yo, Sir Bongski. Ay, nako. Ikaw talaga? Kaya pala. Pag si Sir Bongski talaga hindi maubusan ng ano eh. Hindi maubusan ng katalinuhan eh. Ayan. Tinatanong niya kung nasa Maynila si Ma'am Gina. Ayun. Ayun naman pala. Sorry naman. Tao lang, bulag-bulag. Kasi yung basa ko tinatanong niya, ayan o. Gina na, yung tama naman pala. Yung CR pala. Malabo lang talaga yung mata ni host. Pasensya na. Ang nakita ko lang kasi yung CR, ayan, si Ponam. Ponam, good evening. May galab shout out, Ponam. Thank you so much for coming, Ponam. Bicol talaga si host. Ako din, kala ko si R, nasa literal. Di ko nakita. O di ba si Kuy Gina, dalawa tayo nakakita? Eh kasi ako ganun din yung tingin ko kanina, tinatanong niya, nasa CR ka ba, Gina? Oo. Malay ko bang meron pang nakalagay na in. Ikaw naman, dinamay mo pa yung pagiging Bicol ko. Ikaw talaga, Sir Bongski. Hindi lang nakita yung in, dahil malabo na nga yung mata. Pasensya na, ikaw naman pala eh. Ayan, new video support. Ayan. Okay po nang, I will visit to your channel later. What? Ariko. Galing ni host. Ariko. Sir Bongski talaga? Nasa Metro Manila ka, Gina. Ayun, nilinawan na ni Sir Bongski. Sige, di na nga ako mangingialam, Sir Bongski. Di na nga ako, ayan, Sisikoy, full watch ka na, Sisikoy, ayan. Di na nga ako mangingialam. Bahala ka dyan, Sir Bongski. Di na ako mangingialam, basta. Ayan, Sisikoy, Gina. Ayan, nag-thumbs-up lang muna ako, Sisikoy, ha. Di na ako nag-comment kasi si Ninja itong nag-watch sa'yo dito. Pagka yung si main channel ko, yan, magko-comment ako. Ayan, bisitahin ko muna si Ponam, si Sikoy, bago ko isunod si JMP kasi, nagmamadali si Ponam. Isingit ko muna si Ponam ba? Ayan, nasaan na ba ako dito? Ay, nandito pala ako. Akala ko wala na yung live ko. Akala ko nag-end na si Bicolana. Hindi pa pala. Ayan. Akala ko nag-end na si Bicolana. Hindi pa pala. Ayan, Ponam. Ayan. Playing on your video, Ponam. Sorry, hindi ko mabasa yung title ng video ni Ponam. Ponam, playing on your video, 3 minutes and 55 seconds, Ponam. Ayan. Pakita ko na lang para makita niya. Ayan, kayo ba mababasa nyo ba yan? Yung title ng ng video niya? Sir Bongski, nandyan ka ba? Pakibasa mo nga yung title ng video ni Ponam.
Sir Bongski, nandyan pa ba ikaw? Patulong naman oh. Nakatulong ka siguro si Sisikoy Maribik. Sisikoy Bik, nag-sleep na ba ikaw? Ayan ka na naman, magko-comment ka na naman ng shortcut. Mamaya at namali na naman ang basa ko, sasabihin mo na naman, malabo mata ko, Bicol kasi ko. Hindi namay pa yung pagiging Bicol ko ha. Eh kahit si Sisikoy Gina, yung paningin niya kanina talagang CR eh. Malay ko bang nakatago yung N. Hindi ko napansin na may NCR pala. Sorry naman. Malabo na nga yung mata eh. Tuwa-tuwa tuloy si Taong Grasa. Ang hilig-hilig mo kasi mag-comment ka ng shortcut. Tapos mamaya pag namali yung basa ni host, ayan, sasabihin mo Bicol kasi. Yung pagtingin ko kasi kanina, CR lang ang nakalagay, hindi ko napansin yung N, may N pala, pastilan. Kaya akala ko, nilagyan mo na ng CCTV si Sisikoy Gina sa bahay, naku patay tayo dyan. Ayan. Ponam ka na host kasi ang anak ni Taong Grasa tapos na nagpupo. Si Gina taga-Saudi to. Taga-Saudi ba? Aray ko. Sa'yo. Tuwan-tuwa tuloy sa'yo si Taong Grasa, Sir Bongski. Nawala yung antok ko sa'yo. Aray ko. Nawala yung antok ko sa'yo, puro kakalokohan talaga, Sir Bongski. Siguro nakatagay ka na naman ngayon ng gin dilat. Ayan si Pancho. Si Pancho Batuhan, ayan. Pancho Batuhan. Batuhan, tama naman, ayan. Magandang gabi, ma'am. Happy New Year sa inyo lahat. Ayan. Magandang gabi rin sa iyo, Pancho Batuhan. Ayan. Happy New Year din sa iyo. Thank you so much for coming. Ayan. 16 million people in the house. Maraming salamat. So, ito si Sir Bongski. Sir Bongski, pinapabasa ko sa iyo yung title ng video ni Ponam. Ni Poman. Tama ba? Ponam. Pala, Ponam. Sorry. Nasaan ka na? Ayan, malapit lang magtapos si i-next ko si JMB, si Sisikoy dito, kay Ponam. Nawala na si Sir Bongski. Nag-iisip na naman niya ng i-compose niya. Anong sabi niya kanina? Kay Taong Grasa? Pagpasok niya kanina, Taong Grasa, pisot. Anong gano'n siya ka? Grabe talaga ito si Sir Bongski. Lasing na siguro yan. Ayan po, Nam. Already done full watch on your video po, Nam. Ayan. Like done. Palagay ko ito nakatagay na naman to si Sir Bongski. Hulaan ko lang. Parang nahuhulaan ko. Sorry ko, naubo tuloy ako. Ayan. Sorry guys. Ayan, si Sisikoy dito na ako kay si Sisikoy, kay JMB. JMB muna. Ponam, tapos ka na ba magpupo? Ayan ko sa'yo, Sir Bongski. Ayan, si Sisikoy dito ako sa bagong upload mo din kay JMB 1 day ago. Ayan, 5 minutes and 50 seconds, si Sisikoy. Ayan, playing na ulit. Sige na, Sir Bongski, basahin mo yung title ng video ni Ponam. Saka mo ibulong sa akin kung ano meaning nun. Sir Bongski. Ayan, panadighay na naman ako. Sumusumpong yung acid ko. Ang dami kasing nilapang kagabi. Ayan, sumusumpong na naman yung acid ko. Basta maraming pagkain na nakikita. Kain na kain, sige, walang pakialam kung may nararamdaman. Sige lang. Kaya lang maglulubay pag yung sinusumpong na naman ang sakit ng tiyan.
Pag di nalusawan, ayan. Saka lang maglulubay si Bicolana. Basta may pagkain, kain na kain. Ayan, sige lang, kain lang. Ayan, si Aiza. Si Aiza Badil, Si Aiza Badillo. Aiza, good evening. Kaninong ninja si Aiza? Ayan, maraming salamat Sisikoy sa iyo dyan. Thank you so much Sisikoy. Ayan. Kaninong ninja si Aiza? Ayan, Aiza, Happy New Year sa iyo. Mag-stream yards ka kasi. Hehehe, sabi ni Sir Bongski. Bakit Sir Bongski? Sabi nila, pangit daw yung stream yards. Sabi lang. Kahit si Sir Arthur, sinasabi niya, hindi raw maganda ang ewan ko lang din. Hindi ko pa kasi na-try yun eh. Yan, maraming salamat sa iyo, Aiza. Thank you so much. Pang-akyat sa guest. Oo nga. Ayan mo, Sir Bongski, minsan. Hindi ko pa kasi na-try yun eh. Hindi pa ako nakatry. Oy, agoy, may bisita ako. Sir Kabagis, magandang gabi. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Kabagis. Thank you so much sa pagsilip ulit sa aking live. Ayan, may galag shout out host. Good evening. Ayan, shout out din sa iyo, Sir Kabagis. Ayan, Happy New Year, Sir Kabagis. Kumusta ang New Year mo, Sir Kabagis? Ayan, 15 million people in the house. Maraming salamat, guys. Ayan. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Yen. Ayan, so next kita dito mamaya, Yen. Tatapusin ko lang si Kuya Gina. Ayan, sisingit-singitan ko lang ng pa isa-isa. Sir Bongski, wala na bang tagay ngayon? Ayan, still playing si Kuya Gina. Sir Kabagis, anong handa mo kagabi? Ayan guys, pa-thumbs up naman sa ating live. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan, pakisundot nyo naman yung live natin guys. Para naman madagdagan yung ating yung ating thumbs up dyan. Ayan, nagtago muna ako ngayon kasi lalot puyat na naman kagabi. Tsak panay na naman ang higab ko, nakakahiya. Pagtatawanan ako ni Sir Bongski. Bulong, nakita mo na si Amanda kasi galit na galit. Si General Pacheco. Sino na naman yan? Sino na naman yan, Sir Bongski? Yan, ano ba yun? Yan, support, may galap siya sa iyo. Ginawa ko pang support si Yen. Ano ka ba? Support. Ayan, hindi ko kasalanan yan, Sir Bongski, ha? Ikaw ang nagko-comment. Si Kuya Gina, ikaw nga ang magpatunay. Ayan ang comment niya, oh. Ano ka? Kasalanan ko na naman. Sir Bongski, kasalanan ko na naman. Ayan, hindi na ako nagkamali sa pagbasa niya na, support. Lagot ka kay natawa si Sir Kabagis. Yan, support ka na sa Sir Bongski. Masakit ang tiyan ko sa'yo, Sir Bongski. Lagot ka kay Yen. Hampasin ka ni Yen hampasin ka ni Yen ng kanyang binte. Bahala ka dyan.
dinilat ko. Aray ko, dinilat mo nga mata ko, sisikoy, tama. Pasa natin, di ba? Tambay host at nakahilata na. Ay, sige lang si Sir Kabagis, pahinga lang ikaw dyan. Baka kailangan mo pang magpamassage dyan, Sir Kabagis. Si Kuya Gina, full watch na ikaw, si Kuya Gina. Ayan. Magtamsak ako si Kuya, saan na ba? Ano ba naman to si Lolo? Di pa ako nakapagtamsak. Ayan. Ayan, bisitahin ko muna si Sir Kabagis bago ko isunod ulit si Kuya Gina dito. Ayaw ko sa iyo, Sir Bongski, basta maglubay ka dyan. Hindi ko kasalanan yan, ikaw ang may kasalanan yan, pero hindi pa naglalaway. Naglalaway. Hindi pa ba naglalaway? Ayan, salamat si Kuya sa pag-watch. Wala ka naman si Kuya G. Ayan, Sir Kabagis, dito na ako sa bahay mo muna, baka makatulog ka. Bisitahin ko muna yung bahay mo. Ayan, dito ako sa electric water ba to, Sir Kabagis. Ayan, 8 minutes and 38 seconds. Ayan. Tapos, saka ko i-next ulit dito mamaya, si G-Shop. Tama ba? Si JMB ba yung winats ko kanina? Si Kuya, hindi nakakalimutan ko na. Ayan. Ay, Kapadyak Travel Vlog, hello! May galap shout out. Thank you so much for coming, Kapadyak. Ano ba itong ano ko? Ang dami ko na palang hindi nabasa dito sa akin. Ano? Ayan, dito lang po ako. Kuya Tap, maraming salamat sa iyo diyan, Kuya Tap, ha. Maraming salamat. Ayaw nga ano. Teka, wait lang. Punta ako sa aking ano. Dito na lang. Ayan. Pwede naman pala dito eh. Si G-Shop. Tama si Kuya, si G-Shop. Ang hindi pa. Ayan. Ano ba to? Taong Rasa, salamat po. Happy New Year from Kuya Tap. Ayan. Maraming salamat din sa iyo diyan, Kapadyak, ha. Thank you so much. Pagsilip mo sa aking tawag dito, pag-yayaw-yaw. Maraming salamat sa iyo. Ayan, si Saudi Channel. Hello, Saudi Channel. Ayan guys, palablab sa ating nakapin. Oo, si Koy. Pagkatapos nito nakaplay ko ulit kay Sir Kabagis. Ayan, next ko na naman ulit si T-Shop. Ayan, singit-singit para matapos ang singit. Kapadyak Channel, tama ba? Kapadyak Channel ba? Hindi, travel vlog pala. Dito ako sa bahay mo, Kapadyak. Ayan. Ba't ba nagluloko ka na naman? Ayaw mo na naman maklik. Ayan. Kapadyak, dito na ako sa bahay mo. Ayan, nakaplay ka na. 4 minutes and 42 seconds, Kapadyak. So, my girlfriend, hello to you. Anong to you? Nakalito. Ano ba yan, Sir Bongski? Ano ba yan? To you. Ayan, sinundan niya pala kaagad. Alam mo, ikaw palagay ko, yasing ka na. Sir Bongski, palagay ko ikaw yasing ka na kasi yung comment mo, buyoy na. Tapos pag binasa ni host, sisisihin mo si host kasi sasabihin mo, Bicol kasi yan. Bicol ka talaga. Pero totoo naman, yung pagkaka-comment mo, dalawa kami ni Kuya Gina, nakabasa kanina, sabi mo kay Yen, support. O, buti na lang si Yen kumakain, wala sa mood, kung hindi. Ayan, welcome Kuya Tap, Happy New Year din po, from Taong Rasa, ayan. Buti na lang busy si Bunso kanina, hindi ka, dahil kung hindi busy yun, patay ka. Ayan, paying ka pa rin Kapadyak Travel, ayan, masarap kasi pag Bicol. Totoo ba yun, Sir Kabagis? Sabi ni Taong Rasa, masarap daw mga lutong Bicol. Ayan.
Ayan, Sir Kabagis, ayan. Ano na ginagawa mo dun sa video mo? Wala, medyo malayo kasi hindi ko nakikita, hindi ko napanood. Hinayaan ko nang magdaldal ka doon, abang nagdadaldal din ako dito. Wala, natulog na si Sir Kabagis, naglalaway na ata. Hindi na sumagot. Ayan, kapadyak, travel vlog, ayan. Playing ka pa rin, ha? Ay, gising pa pala. Sir Kabagis, tama ba yon? Sabi ni Taong Grasa, masarap daw mga lutong Bicol. Totoo ba yon, Sir Kabagis? Patunaya pa, anuhan mo nga, Sir Kabagis. Totoo ba yon? O hindi ka pa nakakakain ng mga lutong Bicol? Ay, hindi nakakain na mahilig sa turon yan, sa turon at saka sa banana Q. Si Sir Kabagis, mahilig yan sa turon at banana Q, kaya ayan, may ads pa si Sir Kabagis. Tagilid ko muna ng konti. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Kapadyak Travel Vlog. Ayan. Buti na lang busy si Yen. Palagay ko nakatagay na rin si Bunso. Bunso, ano ba natagay mo ngayon? Si Sir Bongski nakatagay ng gin bulag. Gin bulag. Gin bulag yung natagay ni Sir Bongski ngayon. Kabagis, done to you, thumbs up dikit from Kapadyak Travel Vlog. Ayan. So Kabagis, bahala ka na magbalibag ng sukli kay Kapadyak. Ayan. Kapadyak, malapit ka na mag-full watch, Kapadyak. Ayan. Ayan, playing ka ulit, Sir Kabagis. Ayan guys, sa mga hindi pa dyan nakakapagsundot sa ating live dyan guys, palambing naman. Pagsundot naman ang ating live. Para madagdagan naman yung aking thumbs up. Ayan, Kapadyak Travel. Ayan, malapit na ikaw mag-full watch. Lasing na ako, Sir Bongski. Nako, kaya pala. Patay ka ngayon, Sir Bongski. Ho, sabihin mo ako kung mag-StreamYard ka na, ha? Same lang yung sa normal live. Sige lang, Sir Bongski. Aabisahan kita dahil ikaw ang unang bisita ko, ikaw ang unang guest ko. Ayan. Ayan, Kapadyak Travel. Ayan, +1 banana ka sa akin. Kapadyak, nandiyan ka pa ba, Kapadyak? Siguro ang hanap buhay mo, nagpapadyak. Kapadyak Travel Vlog. Tama ba ako? Nagpapadyak pa ikaw? Ayan, 12 million people in the house. Maraming salamat. Thank you so much. Ayan, dito ko na ngayon si G-Chef sa kabilang cellphone ko. Si Sikoy, dito na ako kay G-Chef. Ayan, may bagong upload ulit si Sikoy dito. Ayan, dito ko din si Sikoy sa bagong upload mo, 1 day ago. Sa Riyadh Kingdom. 4 minutes and 29 seconds, si Sikoy. Ayan, playing ka na kay G-Shop. At si Sir Kabagis, ayun, nagdi-discuss pa rin. Still playing ikaw, Sir Kabagis. Yun pala. Ayan, si Muhammad. Ayan, Muhammad. Good evening, mega love shout out. I-chef na sa Manila ka kasi maghingi akong salad mo. Ano kinalaman nun? Kung nasa Manila siya. Kuya Tap, maraming salamat sa iyo dyan, Kuya Tap, sa pag-stay. Thank you so much. Ayan, may ads ka pa rin, si Squidgy Shop. Ayan, natawa tuloy si Sir Kabagis sa'yo, Sir Bongski. Puro ikaw kalokohan eh. Mahilig lang po ako sa bike. Lagi ako pumupunta kasi saan sa pag-day off ko. Okay. Bulacan po ako, Sir Bongski. Ayan.
Sir Bongski, ang mga taga Bulacan magaganda. Bingi nga lang. Si Sikoy Gina. Nadamay pa tuloy si Sikoy Gina. Hindi pala bingi, bulag. Ay, malabo mata. Agoy, pastilan si Sir Bongski. Lasing na to si Sir Bongski, kaya buyoy na mag-comment. Tapos pag binasa ni Host, nagagalit kay Host, sasabihin niya sa akin, Bicol ka kasi. Ayan, Sir Kapadyang, ay Sir Kabagis. Ayan, pulwats na ikaw, Sir Kabagis. Ayan, pulwats na ikaw. Si Huyen, ayan, si Huyen and Mon, teka lang, saglit lang. +1 banana ka, Sir Kabagis. Ayan. Ano ba naman to si, tinihila naman kaagad, hindi pa nga. Ayan, +1 banana, Sir Kabagis, ikaw. Napakabilis silahin ni Lolo ng Abay, mag-ano ka pa lang, maglalay ka pa lang. Ay, sino ba yung may naka-ano na naman? May naka-premier na naman. Sino ba yun? Hayaan mo na nga muna. Sandali lang guys ha. Boss, ilang years na kayo wedding anniversary sa asawa mo? Maghuyen moon pa kayo. Happy New Year po, Kuya Ta from G-Shop. Ayan, si Huyen and Mon. Ayan, Huyen, thank you so much for coming, Huyen. May galap shout out. Ayan. Wala siyang 40 subscriber pa lang siya, and then wala siyang video. Ayan, i-shout out ko na lang siya. Ayan. Huyen and Mon, thank you so much for coming. Happy New Year. Dikita na po ako sa iyo, Ma'am Gisha. Dikit. Ayan, dikit na siguro yan. Ayan. Salamat po, Host. Ayan. Ay, Bicol pa. Ay, Bicol pala tuloy. Ayan, Tagalog pala siya. Hindi pala siya ibang lahi. Ayan. Main channel. Bakit? Asan ang main channel mo, Huyen? Ayun, dikit nga yun. Mali yung pagkakatype. 20CH! Good evening, may galab shout out, 20CH. Huyen and Mon, nasaan ang mo? Wala kang main channel? Kuya Tap, dawat... Ano ba sabi mo? Ayan. Kaway talaga ito si Sir Bongski. Host, so cute. Oh. Thank you so much, Huyen. Ayan, narinig mo yan, Sir Bongski, ha? Nakikita mo yan. Oh, di bali malabo mata ko, at least cute naman. Sir Bongski, pasakay si, pasakay si Huyen. Huyen, Dan, from Kapadyak Travel Vlog. Ayan, nakita mo yan, Sir Bongski, ha? Oh, di ba? Di ba aling malabo yung mata, at least cute naman. Si Sikoy Gina, still playing pa rin ikaw, si Sikoy. Ayan. Oh, salamat kuya, sabi ni Huyen. Huyen, thank you so much. Marunong lang, hindi ba talaga lahi niya, kaya lang marunong lang siya magtagalog.
Kapadyak Dan. Ayan. Senior cut lang niya. Kapadyak Dan na rin daw sa iyo si Huyen. Bongski Mix Ideas, Migalag shout out po. Happy New Year from Kuya Tap. Kuya Tap, maraming salamat sa pagtambay mo dyan, Kuya Tap, ha. Maraming salamat. Ayan, naka-live na rin si Hesel. Salamat, Bongski. Ayan. Sabi ni Huyen. Huyen, thank you so much, ha, Huyen. Dan Kuya Tap, sa'yo, salamat po from G-Shop. Yan, si Sikoy, malapit na magpulot si G-Shop. I love you, Huyen. biglang nag I love you yung isa dyan, ha. Palagay ko talaga naubos na si Jin Bulag. Oh, bagay kami ni Huyen. Bakit maganda kaya si Huyen? Tingnan mo, tingnan mo yung ano niya, oh. Kaya lang wala siyang video. Bata pa siya, oh. Bata pa si Huyen. Ayan, si Sikoy Gina, full watch na ikaw, si Sikoy kay G-Shop. Tumalo na kay Sir, hindi ko kilala to, ewan ko kung sino to. Ayan, magtamsak muna ako. Balik ako, tamsakan ko lang. Ayan, puntahan ko si Idol Son X TV pala. Hindi pa ako nakadalaw sa kanya, kay Idol Son X. Idol Son X, dito na ako sa mansyon mo, Idol. Nasaan na ba si Idol Son X TV? Wala na yung kanyang wait lang, hanapin ko guys. Hanapin ko yung kanyang link, baka hindi ko na makuha. Naku, patay ako. Wala na nga. Ano ko na lang, go to channel ko na lang. Salamat Sisikoy. Yan, you're welcome. Sabihin mo na, sabihin mo na sa akin na si Huyen. Sabihin mo na akin na si Huyen. Ang gulo mo talaga mag-chat, ano yun? Ulitin ko na, sabihin mo na akin na si Huyen. Ito lang, i-search ko lang si Song X TV. Hindi ko pa pala siya nadalaw. Makakalimutan ko pa si Idol Song X TV. Oy, may mga upcoming siya, oh. Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming niya. Pangalawang tamsak. Ano yan, Sir Bongski? Ayan, tamsakan ko ulit yung upcoming ni Sir Idol. Ni Idol, ayan. Ito pala yung binaba niya kanina. Ayan, dito na ngayon ako. Play ko na ngayon yung video niya. Ito ako sa La Rustica Restaurant. Maintenance. Ayan, 9 minutes and 16 seconds. Idol Son X, playing ka na. Muntik pa kita makalimutan, Idol, ah. Main channel ni Huyen. Alin, patingin. Oh, saan mo nakuha ito? Idol Son X TV. Ay, Sir Bongski, saan mo ba nakuha yung main channel niya? Ayan, Huyen, do you like a Philippines man? Ayan. Saan mo nakuha yung niya, yung main channel niya? Sir Bongski, makuting-ting ka talaga. Oh, I love Philippines. Sabi ni Huyen. Huyen, thank you so much. Huyen, please drop your link, your main channel. Nakuha ko in my heart. Agoy. Huyen, hello. Happy New Year po from Kuya Tap. Ayan. Huyen, please drop your link, your main channel.
Ayan, naka-play ka na Idol Son XTV, kung nasan ka man. Ayan, naka-play ka na. Thank you so much, 16 viewers. Maraming salamat. What me you like ka Filipino men Hoyen? Salamat po, host. Ayan. Miss Hoyen, dan po from Kuya Tap. Hoyen, pakibaba yung main channel mo, Hoyen. Ayan, total nakakaintindi ka naman ng umabot ako sa premiere ko. Ano nga, ako dito, ibaba mo nga Idol Son X ulit, yung premiere mo, isasabit ko ulit, Idol. Dito na ako, host, ayan. Kuyen, please drop your link, your main channel. Idol, pakibaba mo yung yung main channel mo din tuloy. Yung premiere mo, Idol, at isasabit natin. Ayun. PM. Ayan. Malapit na, Idol. Ayan. Malapit na yung mo. Yung premiere mo. 4 minutes ago. Ayan. Miss Huyen, are you single? Ayan, Kuya Tap. Sakto. Single ka rin. Sige. Tanungin mo na yan si Huyen kung single. Ayan naman ibaba yung niya, yung main channel niya. Ayaw ko naman yung binaba ni Sir Bomsky kasi hindi naman si Huyen na nagbaba. Baka mamaya ayaw niya ibaba yung kanyang main channel. Oo, host. Inabol ko talaga yan, host. Ayan. Yan, malapit na mag-start. Idol. Ayan. Ay, single mom siguro yan. Singer mom nakalagay. Nagkamali siguro ng pindot. O, ayan, Kuya Tap. I'm single, ma'am. Ayan. Hello, Gina. May pinadeliver ako at ito ang address. 619 Zone X Barangay San Antonio, Malolos, Bulacan. Ayan yung address. Ay, naku, ayaw ko sa'yo talaga. Ayan guys, pa-support sa premiere ni Idol Son XTV guys. Sa mga nandyan pa, ayan, lablabin natin ang premiere ni Idol Son XTV. Huyen, pakibaba mo si Sikoy, yung yung main channel. Nakakaintindi naman siya ng Tagalog, Tagalogin na lang natin. Huyen, please, drop your main channel. Me too, Huyen, I'm single person, then I want you. Oh, sabi ni Sir Bomsky. Sige, mag-una kayong dalawa ni Kuya Tap. Ayan, Idol Son XTV, naka-play ka sa akin. Sa 9 minutes mo, naka-play ikaw. At may harang sa iyong premiere. Ayan, abangan mo Idol Son bukas yung premiere na yung premiere ko doon sa vlog ko kay kay Lola. 6:30 PM Idol Son X. Sana nandun ka Idol ha sa premiere ko bukas. Doon sa vlog ko kanina kay Lola. Ayan, 13 million people in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much. Ayan, naka-play ka Idol sa akin. Ayan, nakita mo. Ayan guys, pa-support sa sa premiere ni Idol Son X. Ayan, Idol, puntaan mo na yung premiere mo, maraming nakahubo. Bigyan mo na ng mga panty.
Ayan, Idol Son, punta mo na yung premiere mo at marami ng kahubo. Let me know you, Huyen, how are you in Vietnam? Malabo na talaga mata ni Hos. Ayan guys, maraming salamat pasugod sa premiere ni Idol Son It's TV. Ayan, maraming salamat guys sa 8 natitira pang viewers kung nandyan. Thank you so much. Ayan, nasa premiere lang ni Idol Son X yung iba. Maraming salamat kay Sir Kapadjak na dumalaw, nag-support sa live ni Sir Son X TV. Ayan, Sir Bongski, sige kausapin mo si Huyen. Yan, maraming salamat guys. Ayan, malapit na mag-full watch si Idol Son X. Ayan, full watch na siya. Nasa premiere lang ako. Ayan, 10 million people in the house. Maraming salamat. Sir Kabagis, thank you. Baka inaanto ka na, Sir Kabagis. Sleep na ikaw.
Nasa premiere lang yung iba, naka-premiere kasi si Sir Son XTV. Sleep ka na, Sir Kabagis. Maraming salamat sa iyo dyan sa pagtambay, Sir Kabagis, ha. Thank you so much. Happy New Year again. Ayan, magandang gabi. 9 million people in the house na nandyan. Thank you so much. Malapit na matapos ang premiere ni Idol Son XTV. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Million people in the house. Ayan, thank you, thank you. Malapit na matapos ang premiere ni Boss Idol Son X. Konti na lang matatapos na yung kanyang premiere. Ayan, Yen, punta na kita dito pala, Yen, na bang naka-premiere si Idol Son XTV. Ano na lang, go to channel na lang kita, Yen. Ayan, dito ako, Yen, sa napadaan sa Ninoy Aquino International. Ayan, may ads ka pa, Yen. Ayan, naka-play ka na, Yen, Mix TV. Yan guys, maraming salamat. Naka-premiere pa si Idol Son X. Ayan Nye, naka-play ka sa akin Nye, naka-play ka pa din. Sati, good evening. Mega love shout out. Thank you so much for coming, Sati. Same to you. Happy New Year din.
Love you all from Sati. Ayun. Sati, thank you so much for coming. My record, Jesus and song. Okay. Yan, Mix TV. Malapit na ikaw mag-full watch. Ayan, tapos na yung premiere ni Idol Son X. Balik na tayo. Ayan, Gen, malapit ka na mag-full watch. Tulog na siguro si Yen Bunso. Nakatulog na. Ayan, Sati. Thank you so much, Sati. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Yen Bunso. Tulog ka na. Ayan, Sati, I will visit to your channel, Sati. Ayan. 4 minutes and 14 seconds. Sati playing on your video. Ayan guys, maraming salamat sa mga sumugod sa premiere ni Idol Son X TV. Maraming salamat. Thank you so much kay Kapadjak na sumugod sa ni Sir Son X. Ayan, maraming salamat. Gising po si Sir Kabagis. Sir Kabagis, tara na kumain tayo ng banana Q. Ayaw mo pa din lang naman matulog, halika na. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Success ang premiere ni Idol Son X. Buti na lang naabutan, umabot. Ayan guys, yung mga antok na dyan guys, sleep na kayo ah. Ayan, maya-maya naman mag-i-end na ako. Ipi-play ko lang yung mga hindi ko pa na-play. Yung mga hindi ko pa nabisita yung bahay. Ayan, bibisitahin ko muna bago ako matulog. Ayoko matulog na hindi ko nabisita lahat ng sumilip sa aking live. Sir Kabagis, maraming salamat sa iyo dyan. Sleep na ikaw dyan, Sir Kabagis. Si Sir Bongski, wala na yon, lasing na yon. Hindi na nagsasalita eh, panigurado may hilik na yon. Ayan yung nagbaba ng bahay na ipidlay ko na wala na yata.
Excuse me. Ayan, full watch na yung video niya, no? Ayan, check ko nga kung sino yung hindi ko pa na-play dito. Si Huyen, hindi talaga niya binaba yung kanyang, yung kanyang main channel. Ayan, check ko lang guys kung sino pa yung mga hindi ko napuntahan. Ayan, hindi ko tuloy mabisita si Huyen kasi hindi siya nagbaba ng ng main channel niya. Ayan si Sir Bongski. Ayan, puntahan ko ulit si Sir Bongski. Kasi short video lang yung na-play ko kanina sa kanya. Sir Bongski, ayan, ipag-play kita ulit dito ng video mo. Ayan, dito na lang ako sa Hello, I'm going to Lucky China. Alam mo naman, malakas sa akin to si Sir Bongski. Ayan, Sir Bongski, playing ka. Kasi short video lang yung pinlay ko sa'yo kanina. Ayan, magpasalamat na tayo guys sa ating mga naging bisita. Ayan, maraming salamat guys. Una especially kay Sir Kabagis. Sir Kabagis, maraming salamat sa iyo dyan. Thank you so much sa pagtambay. Siyempre especially kay Sisi Koy Gina. Sisi Koy Gina, maraming salamat sa iyo dyan Sisi Koy. Kay Idol Son XTV. Ayan, maraming salamat. Kay Saki, thank you so much. Kay Aliyah, na walang sawa na sumusuporta sa akin. At kay Sir Bongski. Thank you so much, Sir Bongski. Kay Idol Son XTV at kay Huyen, maraming salamat. Ayan, sino ba ang hindi ko napasalamatan? Kay Kuya Tap pala, Kuya Tap, thank you so much sa iyo dyan, Kuya Tap, sa pagtambay. Maraming salamat sa iyo. Ayan, kay Kapadjak, ayan, maraming salamat din kay Kapadjak. Kay Yen, maraming salamat. Yan, maraming salamat sa inyo guys. Hanggat naka-play yung video ni Kuya Tap. Nagpasalamat na ako para kung may nakalimutan man ako guys at hindi ko nabanggit, ayan, basta lahat kayo, lahat na dumalaw sa aking live, maraming salamat. Happy New Year sa atin lahat at welcome 2024. Ayan. Yan, tapusin ko na lang yung video ni Kuya Tap, ay ni Sir Bongski. Eric, ayan, Eric, may galab shout out, thank you so much. Thank you so much for coming, Eric.
Happy New Year! Maraming salamat guys sa 8 million people in the house na nandyan pa. Maraming salamat. Ayan, tatapusin ko na lang yung video ni Sir Bongski. Mag-i-end na ako. Yan, malapit na guys mag-full watch yung video ni Sir Bongski. Mag-end na ako. Bye-bye na guys. Maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, God bless sa atin lahat. Ayan, maraming salamat.